Buhay tayo dyan mga kosa. Ano ba ngayon? 27, 28 o 29 yan. 29. Mag-ano ako ulit. Ang tawag dito, mag-walking ako ulit. Tama lang din na walk. Marami akong dala ngayon. May basic pa akong dala eh. Mag-walk ako kasi recovery walk. Tapos magpupunta rin ako kay Omar kasi maghahatid ako ng deliver niya, yung sa damit na in-order niya sa pinsan ko. Omar yung pinsan ni Wanda eh. Dami kong dala. Bali 4 na shirt yun. Tapos yung regalo kay nanay, yung lagi sa amin nagregalo ng gulay, ay ng prutas. Regalo ni Wanda talaga yon. Hindi ako, nakikiako lang ako. Baba. Meron akong dalang protein drink. Parang yun na yung nakabumili sa labas eh, ng mga protein. Parang ginawa ko, pinagmix ko yung mani, chia seed, rolled oat, tapos naglagay ako ng banana, ng strawberry 2, tapos naglagay din ako ng keeper, tubig. Yung mix nya sa blender. Yun, parang yun yung gagawin kong protein na drink. Tapos SDF, testing pa rin siya sa bahay. Bali, gumagawa pa rin kami para sa amin. Yung SDF, di ba, yung malunggay, chia, turmeric, mga ganun. Tapos lagyan ko rin ng ginger powder, siyempre para makarecover agad yung katawan sa infla. Pati turmeric, di ba, pang recovery yan ng inflammation. Tapos bago ako umalis, nag-stretching na ako. Kaya habang bago umalis, pawisan na agad ako. May pawis na kaagad ako sa katawan. Tumutulo na kaagad pawis ko kanina bago po umalis. Nakakrooks ako ngayon kasi masakit yung tuhod ko, masakit yung ankle sa right. Para yung Achilles tendon nga yung masakit sa right eh. Tapos ano pa bang kwento ko? Siyempre recovery walk nga no. Mag-SM na rin ako ngayon. Palengke SM. Ang ginawa ko bago umalis, uminom ako ng isang basong protein shake na ginawa ko. Tapos isang kutsarang peanut butter na walang butter, wala ring sugar. Peanut butter tawag ata dun pag ganun yung joke. Hingal agad ako kasi sakit pa ng katawan ko. Yun, nag-workout ako. Hindi na ako nag-gym. Bali 18 or 19 na ata last gym ko eh. Hindi na ako nakapag-gym kasi wala akong pang membership ulit, pang 1 month na panghulog. Kaya ang ginawa ko, nalungkot ko yung mga weights ko sa bahay. Nagbuhat ako sa bahay. Tapos binawasan ko yung workout time. Tinaasan ko yung stretching na oras. Tapos nagdagdag din ako ng nagdagdag ako ng bike. May stationary bike sa bahay. So after stretching, stationary bike ng 10 minutes. Tapos workout 30 minutes. Pero hindi pa naman ako araw-araw nakapag-workout eh. Parang ilang araw pa lang ako nakapag-workout sa bahay. Tapos 5 minutes ulit na
bike, parang recovery bike. Tapos konting stretching ulit, head to toe. Samid ako doon sa mais, isa bit butter kasi yung uyak pa siya kanina eh. Parang may tira pa sa lalamun. Tignan ko sa paboritong spot, si Manong Pat. Sakto spot, Manong Pat. Lakad na pauwi. Ay, ito. Ngayon parang dahil di nga ako nagpa-gym, nagpa-member sa gym, doon ko yung mga gamit ko. Meron akong dalawang 35 pounds, 8 5 pounds, 4 na short bar para sa dumbbell, dalawang 5 foot bar. Tapos yun lang, kettlebell dalawa. Yun, kaya sabi ko kaya naman sa bahay, kasi laki yung pinto. Ang naging benefits nung sa bahay na ako nag-workout, hindi na ako magbabayad ng 400 monthly. May warm up ako na tawag dito, bike. Hindi na mas madami yung labahin, kasi kahit nakahubad ako ng upper, baba, pwede kong pagsabay yung paglalaba saka yung pag-workout. Tulad kanina, pag uwi ko, asikaso muna labahin, tapos laba, workout. Kasi pag dati pag galing kong gym, saka pa ako maglalaba. Ano tayo tawid, saka pa ako maglalaba. Ngayon hindi na, kaya mas marami kami nagagawa. Parang nakapaglaba na kami habang workout ako. Pag gising nila, sasampay na ako, o better na nakasampay na ako. Minsan nga nakapag-map pa ako eh, isang beses. Yun yung advantage. Tapos nisip ko lang bumili ng gamit, magdadagdag ng konti. Nag-request na ako sa kay Wanda. Sabi ko bench press, pero 5,000, 4,000 something yung bench press. Gagawin ko, nang papagawa ko ng bench press sa tropa, may welding 1,000 daw to 2,000. Tapos naisip ko, dahil walang foam, bibili ako ng basahan. Pwede na yun, di ba? Basahan na lang. Pa ba? Tapos nag-request din ako ng 6 foot bar, kasi pag mas mabigat na yung binubuhat ko, parang mas naiilang ako kasi masyadong malapit. Sanay na ako sa gym na 6 foot yung gamit ko, parang masyadong malapit sa galawan ko, ganun. Tulad ng kahapon, nag-overhead squat ako ng 100 pounds. Halos kadikit na ng braso ko yung plate, sabang iaangat ko siya after ng clean. Iaangat ko, parang sasagi sa shoulder ko yung sa siko, sa elbow. Yan, 9 minutes naman ako nagdadagdag. Tagal-tagal ko nagdadagdag. Pakita ko yung yung parang protein shake na ginawa ko, para may idea naman kayo. Walang cut, diba? Tapos yan. Yeah, smoothies, recovery walk. May tao pala sa sasakyan.
napindot nung binaba ko yung ano. Bale, ito yung protein na gawa ko, protein powder, ay protein shake. Diba? Dami niyan. Okay na sa akin to, smoothies na rin to. May raisin pa pala to, yun ang pangpatamis ko, raisins. Madami-dami na. Ito pala yung mabigat sa bag. Kasi tanggal ko, gumaan yung bag eh. Ano pa bang kukwento ko? Wala naman akong galing mga kwento. Yo, nag-birthday na siya, isang 22. Ano pa ba? Yun, may upcoming ideas ako na gagawin. Tingin ko magagawa ko siya. Kakayanin gawin. Ang deadline ko sa December, gagawa ko ng project ng movie. Tapos kukuha ko ng mga shots during recovery walk every Saturday. Diyan yun Tapos try ko dalhin yung mga gamit. Pero sana pag magre-recovery walk ako, hindi ako bibili sa Talipapa o sa palengke para dalhin ko yung camera, yung drone, diba? Para konting parang ganun yung naisip ko. Lamig talaga dito, sa bango-bango ng hangin. Para hindi naman mabigat, diba? Ang hindi na maganda dito, walang hawak Yun, saka hindi rin malamog yung drone saka yung yung camera. Kasi tatanong si Mal, hindi ko na lang nagagamit yung camera. Sabi ko, hindi ko pa nagagamit kasi point and shoot ang gusto kong gamit. Ngayon yung cellphone. Tapos dual cam, kaya sobrang effective niya sa ginagawa ko ngayon. Sa akin naman, tinabi ko yung camera, tinanggal ko yung mga battery. Tapos nilagyan ko ng mga desiccant para okay lang yung sila sa loob ng camera bag, yung low pro. Kahapon lumabas yung low pro 28. Tapos 26 naman yung yung drone, yung Mavic Mini 2. Tapos yung sample shot ng drone, kasama ko na yung low pro nun. Bitbit ko ng low pro. Ang ganda kasi dito, kung FPV yung binili ko, kayang-kaya niya rito magpapasok-pasok sa mga ganito. Pero dahil Mini 2, iwasan natin mga ganyan kasi yung sensor nun sa ilalim lang, saka hindi yun ganun kabigat. Pero yung mga ganito, kaya natin yung paliparan yung mga ganyan kasi konti lang yung kable ng kuryente at di pa ako ganun ka-expert, kaya gusto ko hinay-hinay lang. So mahaba pa tong recovery walk ko na to. Mukhang mahaba rin yung mga vlog ko na naman na magulo at hindi stable. Ayun, gusto ko lang may pagkwentuhan din talaga sa camera. Gusto ko maglabas ng ideas o knowledge o mga laman ng utak ko. Gusto kong sabihin, ganyan. Saka ayun, gusto ko lang talagang magdaldal at gumawa ng content na mababalikan namin ng pamilya. Kasi yun nga, gawa lang ng gawa para may mababalikan, diba? Saka yung journey ko sa pagpapaka-healthy ulit, ngayon binago ko kasi yung dati parang 7 times a week ako nag-workout. 6 times a week, ngayon 5 times a week lang. Hindi ganun ka daming workout routine. May araw na magaan para makarecover yung muscle. Tapos ito Saturday napili ko yung recovery walk. Parang okay to sa calves ko, saka legs, thigh, saka sa ankle. Gawin na rin siguro sa upper body pag may bitbit. Beneficial naman to kasi sasabay ko naman sa pagpapalengke at pagbili ng mga kailangan namin sa SM. So sobrang tipid na din. Magkano rin matitipid ko sa paglalakad? 15 pesos.
malaking bagay na yun. Malaking bagay na rin yung pagbabaon ko ng smoothies. Pero kailangan bumili sa labas ng pagkain. Ano ba? Tayo tayo dito. Ganda dito eh, no? Ayun, maganda road sa Baguio eh, sa Luwakan. Lalo pag weekend, saka gantong hindi rush hour. Wala halos sasakyan. Ang gandang magkwento. Nailang lang ako pag maaga ako maalis eh. Kasi mga papasok na katrabaho ko nakikita ko. Kasi yung ganito yung mga pauwi na nagbabike. Ito ang nakikita ko. Saka naga nahiya. Pero pagka gaya nakasumo ko, minto rin ako sa pagsasalita. Shy type yung kuya mo eh. Yung kosa nyo eh, shy type yung kosa nyo. Naghanap ako ng pwedeng spot na pagshootan eh. Uy! Haha! Lakas mo ah! Uy, bata. Pagkalo ko yun. Engineer. Sabi ko na nga ba eh. Pag tinawag akong pogi, alam ko na yan. Dalawa lang tumatawag sa akin ng pongi. Mga tropang dikit. Mga anay oh. What the heck? Dami. Buti na lang, hindi ko natapakan. Mga haba oh. Anay gubat. Mga kosa, dito na lang siguro. Kasi parang umabot ng 30 minutes yung video ko pag tuloy-tuloy ako nagkukwento. Saka para mapaglakad ako ng maayos. Nandito na lang. So doon tayo magkwentuhan at makinig sa buhay namin. Gawa lang gawa para may babalikan. Tapos live, love life, your happiness. Ingat mga kosa.